Maybe you, I'm thinking of him. Why do I love you? Don't even want to. Why do I love you like I do? You know that I learn something new every day. I love you. 'Cause I believe that destiny is out of our control, and you never live until you love. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I feel, lying in your arms. Never wonder where I am, 'cause I am always by your side. What is this I'm feeling? I can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, I try not to show it. It's crazy. How could it be? I'm falling for you. Finally, my heart gave in, and I'm falling in love. I finally know how it feels. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa Pilipinas. Good evening sa KSA. Welcome sa aming munting tahanan, the Endless Love Squad family, headed by Owner Sugar, Co-Owner Simplier, CEO, down to admin, shout out po sa inyong lahat. At syempre sa TGL family, headed by Owner Ding, CEO Aray, Co-Owner Honey Mars, shout out po sa inyong lahat. At syempre, kay Yams na kay Gata Salbahe, happy Mansari po sa ating dalawa. At more Mansari, more years to come. At syempre, magtatagal tayo. Kapit lang at anumang problema ang dumating sa atin, be positive lang, walang imposible, basta magkasama, anumang mangyari, hindi kita iiwan. At syempre, nandyan si God para suportahan tayo at gabayan tayo kung anumang problema ang dumating sa atin. Happy first month, Sir Iams. I love you. Ingat ka lagi. Mua. Bye-bye. Yan ma'am, first of all, happy first month po sa inyong dalawa ni kapatid Vibes. Magmahalan po kayo ng matagal. Mama, I love you. Alam mo po yan kung kano kita kamahal. Salamat sa walang sawang pagsusuporta sa amin ng mga anak-anakan mo, sa pagmamahal mo sa amin, Manikong, sa mga kapatid ko. Ma, I love you. Kapatid Vibes, happy month sa inyo. Sana po ay tumagal pa. I love you po, both of you. Happy Mansari. Hello, magandang umaga, magandang hapon Pinas. My name is Toyang na bumabati kay Patid Parot at Patid Gata Salbahe na happy first monthsary sa inyong dalawa. Magtagal pa sana ang inyong pagmamahalan at kasama kami sa bawat pag-celebrate ninyo dito sa BR. Thank you na naging kasama kayo namin sa araw-araw, sa lungkot at saya. Andito tayo magkakasama. Ang wish ko sa inyo na tiwala sa sarili, spread the love, at respeto sa bawat isa.
hindi magtatagal ang relasyon ng magkarelasyon kung wala kayong tiwala sa isa't isa. Kaya yan ang pagatibayan ninyo, yan ang pangahawakan nyo, yung tiwala nyo sa isa't isa, at magmahalan lang kayo hanggat gusto nyo. By the way, maraming salamat kay Honor Sugar sa patuloy na pag-supervise sa atin dito sa grupo. Medyo alanganin ang sitwasyon ko at lagi ako nahuhuli sa mga maritisan natin, pero huwag kayong mag-alala, hindi ako mawawala. Dito pa rin ako, nasa GBC pa rin ako, kahit wala ako sa BR, nasa GBC pa rin ako. Kaya, stay lang tayo lagi, at salamat sa pagkakaibigan na walang katapusan. Sana yung samahan natin until the end dito sa The Endless Love Squad family. Mabuhay tayong lahat at good luck. Thank you. And good morning everyone. Good morning KSA, good afternoon Pinas. Ayan, isa na namang couple, no, ang nag-celebrate sa araw na ito, no, sana all. Ayan, happy 1 month sorry sa inyong dalawa, kapatid Parrot and kapatid Gata Salbahe. Ayan, wish ko sa inyo is more love life to come. Away lang, walang hiwalayan, ika nga nila. Ayan, basta stay strong. Ayan, nakasupport kami sa inyo. In behalf of my family, TLS family, wini-welcome namin kayo ni Parrot dito ng may kasamang respeto. Ano? Ayan, good luck sa inyong dalawa. At sana hindi lang 1 month sari ang i-celebrate nyo dito sa TELS. Ayan, syempre proud ako kasi napili nyo ang TELS na i-celebrate ang inyong unang buwan ng inyong pagmamahalan. Basta stay strong lang sa inyong dalawa, panatilihin ang tiwala, respeto, at syempre marunong makontento. Ayan, ako nga pala si Honor Sugar na bumabati sa inyo ng Happy Motmot! Hi! Hello! By the way, Highway Mentality Facility. Ayan. Good afternoon, good morning sa inyong lahat, Dels family. Ako si Smile at your service. Ayan, by the way sa inyong lahat. Ayan, bigyan niyo ako ng daan para makabati muli sa ating kaibigan, kaku-admin, walang ibang aking Parrot, at si Miss Gata, dahil nag-celebrar sila ng kanilang pagmamahalan. Ayokong bilangin, no, dahil gusto ko yung pagmamahalan nyo is tuloy-tuloy. So, basta be strong always. Kung ano yung naumpisahan nyo, tiwala lang sa isa't isa. Hindi man ano yung sa inyong dalawa, iisa man ang kasarian nyo, pero alam ko naman na magkatugma ang nararamdaman nyo at nagmamahalan kayo. Basta be strong lang, and Gata, yun, mahalin mo ang aming Parrot, at Parrot, lalong-lalo na ikaw, is mahalin mo kasi ikaw ang, kumbaga, ikaw yung tumatayong strong man sa relasyon nyo. So, intindihin mo ang bawat sitwasyon, kung anong meron sa iyong karelasyon, at lalong-lalo ka na Gata. So, basta, andito ang tahanan ng TELS. Always naman kaming nakasupport sa inyo. Sa mga bordagulan, alam nyo naman sa mga bordagulan lang talaga yan. Basta, we love you always, and then, happy sa love life nyong dalawa. Basta, ingat kung saan kayo naroroon dalawa. We love you so much. Smile at your service. Welcome sa TELS, the couple, Gata and Parrot. We love you. Hindi ko nahabaan pa kasi love ko kayo. Gusto kong sa sunod na mga panahon sa inyong pagmamahalan, andun pa rin ako. Okay, good morning Pilipinas and good evening KSA. Bumapati ako ng happy 1 month mansari kay Gata at kay Parrot. Happy 1 mansari sa inyo Gata, Parrot. Sana magtagal kayo at sana mag-ingat kayo kung saan kayong bansa. Masabi ko lang, ang isang relasyon ay dapat tiwala lang sa isa't isa.
number one ang tiwala. Kaya happy mansari sa inyong dalawa. Sana magtagal kayo hanggang gusto ninyo. Happy mot-mot uli! Yes, good morning sa lahat. Gusto ko lang batiin ng happy first mansari sa aming auditor dyan na si Parot, Auditor Parot, at sa kanyang partner na si Miss Gata Salvaje. Happy first mansari sa inyong dalawa. Stay in love lang lagi. Araw-araw pagmamahal lang ang ibibigay nyo sa isa't isa. So, more mo to celebrate with us dito sa TELS, The Endless Love Squad. At saka, God bless. Enjoy nyo lang yung araw na ito. At saka, may mga pagsubok man, sabi nila, sa pagmamahalan. So, sabi nga nila is mag-aaway pero di maghihiwalay. So, stay strong kayo dahil kayo na lang yung couple ata dito sa TELS. So, nagpakasal na yung isa nating kapatiran. So, mag-asawa na talaga sila. So, enjoy nyo lang yung araw nyo. God bless sa ating lahat at saka sa mga bisita dyan. Welcome po sa TELS. So, ingat-ingat lagi, lalong-lalo na sa mga work natin at mag-pray lang lagi. So, happy first mansari ulit sa inyo. So, sana magtagal kayo. God bless sa ating lahat. At ito nga pala si Aqua, ang inyong secretary na nagsasabing enjoy yung araw na ito. Enjoy yung bardagulan. Love, love. Ingat lagi. Hi, hello, good morning. Good morning sa Buna sa lahat ng mga kapatid ko dito sa BICTLS ni Owner Sugar. Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong lugar ngayon. Pasensyahan nyo ako nga ngayon lang ako nakapag-record dahil katatapos ko lang ng duty. Ito pahiga na, mabuti na isip ko nga pala mansari bukas kay inaanak daw namin ni Love Lucaret si Parot. Mansari, happy first mansari sa inyong dalawa. Sana tatagal pa kayo. Gaya sa amin ni Lucaret, away bati, pero tumatagal naman kami. Basta tiwala lang. Tiwala sa isa't isa. At ipaaral ang pagmamahal sa isa't isa. Sana masaya kayong dalawa. Happy first mansari sa inyong dalawa, Parot. At hindi ko na mabanggit sa yung jowa, hindi ko makabisado kasi pangalan. Kasi pambihira na naman ako napunta na ngayon. Ngayon lang ako medyo napunta sa BR kasi hindi busy. Tapos na laging operasyon namin. Sa ulit, happy first mansari sa inyong dalawa. Ingat lang at trust sa isa't isa. Sabi nga ni Love Lucaret, mag-away man pero hindi maghiwalay. Always yan. Okay, mga kapatid, ingat lagi at happy and iwasan ang bangayan. Yan lang. Happy mut-mut sa inyong dalawa na anak ni Love and me, si Parot, inaanak daw namin. Ingat. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat at good morning dyan sa KSA. Binabati ko nga pala ng happy first mansari kay kapatid Parot at kay kapatid Gata Salvaje. Sana po magtagal pa kayo at sana makamit yung inyong mga pangarap. At sa mga kapatid ko sa TELS family, maraming salamat sa pagtanggap sa akin. At sana tumagal pa ang ating samahan. God bless you all. Salamat po sa inyong lahat. Hi, hello. Good afternoon at good evening po sa ating lahat. Ako nga pala si Mama Ging, bumabati ng happy first mut-mut sa inyong dalawa anak kong Parot at Gata.
Sana marami pang mut-mut ang dumating sa inyo, hindi lang mut-mut, sana anniversary makarating kayo at tiwala at respeto lang sa isa't isa sa inyong dalawa. Basta tandaan nyo, andito lang kami, andito ang ating owner sugar na laging support sa ating mga okasyon kung ano man ang mayroon at tandaan nyo, andito lang kami para sa inyo at ingatan palagi ang inyong pagmamahalan at sana kayo na nga hanggat pag-uwi ninyo sa Pinas, yun ang wish namin. Basta dito lang kami para sa inyo. Dito lang ang tahanan ng Tels. Mahal na mahal namin kayo, Gata and Parrot. And God bless sa inyong dalawa. At sana dalangin namin na kayo na nga hanggang sa pagtanda. Bye-bye. Thank you.